Ikaw lang mag-isa, sir? Pwede naman balikan. Hiwala yun. Kaliwa pa, sir. Hindi. Tuk-tuk-tuk. Baliw. Ano nga yan? Lagayan. Ikaw lang mag-isa, sir? Kasi sa Lourdes, titira ng ano, ng Puerto Batangas na. Pwede naman balikan. Hiwala yun. Ito nga. Yes, sir. Taba to, sir? May taba po. Wala. Next. Hindi ako na dyan, kuya. Mag-bista ka na lang ako na dyan. Next. Wala na ako dito. Dine-in. Ilan kayo, sir? Tatlo? Kanino? Dito ka, sir. Kanina pa yung number 13. May taba to, sir? Wala. May taba ko, wala. Ayan. Okay, ma'am, ito. Kaya mo na. Mag-assistant kayo sa bayan. 15,000. Ano mo na, 14. Ma'am. Gano na? 302. May taba, sir? Iyasipin ko lang ako. Di ko, ay, yun yung mami ko. Taba. Dalawang mga tigimatid mo na na. Ah, sama na. Sama na. Kasi ilang ulit ng pares ko pa yung walang ulit na pabalik. Kasi abit lang ko ha. May taba to, sir? Wala. Ha? May taba, wala. Hindi. Okay, sir. Sir, kanin na lang po. Hirapan ko sanang mag-English si madam eh. Hindi mo naman lang. Meron naman kayo sa taas.
talaga sa bote. Dalawang litre pare. Hindi ito naman. Sir, parang may garlic? One ba yun? Ito na, ito. One tip. One tip lang. Walang pa rin, hindi ka. Dalawa po, di ba? Dalawang litre pare. Isang kanin niya doon. Isang kanin niya. Dito tayo sa vlog, baka umikat tayo din. Baklas doon, nak. Tanggal doon, oh. Hindi na lang siya nagputos. Gusto niya talaga dito. 110 po siya. 110. Hindi mo okay. Boss, may tiyak na ka na. Meron po, meron. Extra rice na. Meron po, dalawa ko. Dito. Ano pa? May taba, ma'am? Opo. Ako ng suman. Ah, ito ba hinahanap mo din? Hindi, yung blue. May taba, sir? Oo po. Ay, dalawa ako ng Boss. Isa pa nga. Isa pa nga. Ikaw talaga, boss. Lagi mo na sa